Good day sa ating lahat mga tol, no? Welcome back ulit sa channel ko. So in this video mga tol, magpapalit tayo ng Bendix drive, no? Hindi pala, babalik lang natin yung dating Bendix drive niya kasi tinanggalan pala to ng Bendix drive. Gawa ng ilang taon na daw hindi gumagana yung starter, no? So nang time na nagpalit sila ng oil seal ng flywheel, tinanggal din yung Bendix drive. So ngayon, babalik natin kasi ipapagawa niya ulit yung starter, no? So, sa ngayong video na to, hindi mo ko muna ipapakita kung paano gawin yung starter, no, sa susunod na video na lang. So, ang ipapakita ko ngayon ay paano ibalik yung Bendix drive, no. So, ang trabaho ng Bendix drive mga tol, siya yung nag-i-engage ng flywheel at saka yung starter, no. So, pag post start natin, sabay iikot yung flywheel kasi mayroong Bendix drive, no. So, yun ang trabaho ng Bendix drive. Kasi kung walang Bendix drive, pag push start natin, gagana yung push start, pero hindi aandar yung motor kasi yung flywheel hindi sabay iikot, no. So, kailangan mayroon siyang Bendix drive at saka kailangan maayos pa yung Bendix drive, no. So, ngayon ikakabit natin ulit. So, panoorin nyo mga tol. So, nandito yan sa may flywheel. So, tanggalin natin itong flywheel cover mga tol, no. Dito sa flywheel cover mga tol, so may 4 na bolt ito, no. So natanggal ko na kanina yung 4 na bolt. Kaya pupukpungin lang natin, no, para hindi mapunit yung gasket. So madali lang naman tanggalin to mga tol. So diskartihan nyo na lang, no. So importante mag-focus tayo kung paano magpalit ng Bendix drive. Ayan, natanggal na natin yung flywheel cover. So, tanggalin din natin tong flywheel mga tol, no. So, kukuha tayo ng 14mm at saka flywheel puller mga tol. Sa pagtanggal ng flywheel mga tol, kung wala tayong power tools, no, at saka impact drive, so, kailangan lang natin yung bukol ng magneto mga tol. Yan, tingnan mo yung 10mm na T-wrench mga tol. Nakakalang sa may bukol ng magneto para hindi ikot yung magneto pag luwag natin sa nut niya, no. Tapos pag lumuwag na mga tol yan, saka na tayo gagamit ng magneto puller, no. Yan, so madali lang naman yan mga tol. Basta ang importante lang may gamit ka, no, mayroon kang magneto puller para matanggal natin yung flywheel niya, no. Ayun tol, natanggal na natin yung flywheel niya tol. So, ilapit natin yung camera para mas malinaw tol. So, dito sa likod ng flywheel tol, dito nakalagay yung Bendix tol. So, sa XRM 110 kasi tol, tatlo lang yung Bendix drive niya, no. Ayan. So, una nating ipasok yung spring. Tapos yung parang roller niya tol. So ayan tol. Tingnan nyo tol, nakapasok na yung spring niya sa may butas tol, no. So para mapasok din natin yung parang roller niya tol, gagamit lang tayo ng manipis na flat screw, no. O di kaya basta manipis tol. Yan. Yan yung gagawin nating pantulak doon sa may spring para lumubog siya tol, tapos mapasok natin yung parang roller ng Bendix drive tol. Ayan. So yan tol, napasok na. So ganyan lang tol, no. So kaya na sinabi ko tol, tatlo lang yung Bendix drive nito tol, no. Yung XRM 110
Wave 100 at saka yung mga sim motor, yung mga China motor tol na parang wave. So tatlo lang yung Bendix drive niya tol. So halos pare-parehas lang sila, no. So yan tol, napasok na natin yung pangalawa. So napakadali lang gawin ito tol, no. So kaysa magbayad pa kayo sa mekaniko, pwede nang kayo nang gumagawa ng motor nyo. So yun tol, tapos na natin ibalik ng yung tatlong Bendix niya tol. Pwede natin tong ibalik ngayon sa yung flywheel sa motor tol. So titis muna natin tol, ikot-ikotin lang natin yung mga Bendix tol. Dapat iikot siya tol, no, at saka nagba-bounce siya tol. Yan. So okay naman tol, no. So ibalik na natin yung flywheel tol. Kung mahilig ka sa ganitong mga video tol, pwede bang makahingi ng isang subscribe dyan? Pindutin mo lang yung subscribe button at saka i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod na video tol. Sa pagbalik ng flywheel tol, ikot-ikotin lang natin tol, no? Kasi hindi yan papasok ng diretsong salpakan lang tol, kasi sasabit yung mga Bendix drive, no? So ikot-ikotin lang natin siya para pumasok yung flywheel. Yan tol, pasok na tol. So ngayon, ikotin natin ng flywheel ng clockwise tol. Titingnan natin kung sasabay yung starter chain. Yan tol. So sa kabila naman tol, pag counterclockwise, dapat hindi sasabay yung starter chain tol, no. Yan. So, ibalik na natin yung nut ng flywheel tol. Tapos higpitan na natin. So yung kailangan natin yung may bukol ng magneto tol, para hindi ikot yung flywheel pag higpitan natin yung nut. Yun, tapos ibalik na natin yung cover ng flywheel. So hanggang dito lang muna yung video natin tol. So sana nakapag-subscribe ka na at na-hit mo na yung notification bell. Dahil sa susunod na video tol ay yung starter naman ang ipapakita ko, no. So maraming salamat sa panonood at God bless. Sana continue mong suportahan yung channel ko.